May kalat pa sa ilalim. Spectre. Issue na ito, may nalagitik-lagitik sa sa makina eh. Timing chain, ano? Baka tensioner problema eh. Minsan meron, minsan wala. Yan, pakita ko lang ito, nirepair ko to sa tropa to na PB1. Susubukan ko to kasi to na-repair ko na. Tumigas na yung tsaka to tumigas na. Hindi na, malambot. Sayang, hindi ko na video yung malambot pa. Medyo mahirap na sa pihit. Pinipihit ko pa ano. Medyo mahirap na sa pihit. Tapos pagka na-release mo siya, kita ko. Hey! Noong una, pakalog-kalog to eh. Subukan natin to dun. Ito, okay naman siya. Wala namang issue. Okay. Subukan ko higpitan na lang. Ano? Dinalawa pa.